Angkol! Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan ng luhika, mahika at konsyensya, ako po si Manggas. At ito ang siko. Sino ako? Nakakita na ba kayo ng kalabaw? Siyempre, basic. Kalabaw na gumagawa ng tricks. Hindi pa. Pero ang kalabaw ni Tatay Abe ng El Nido, Palawan ay kayang gumawa ng tricks. Kaya nitong humiga pag kanyang pinapahiga. Kaya ding lumuhod pag kanyang pinapaluhod. Pambihirang kalabaw. Kadalasan naririnig natin mga alagang aso lamang o mga pusa ang kadalasang gumagawa ng tricks. Pero kakaiba ang kalabaw na ito. Bakit? Gumagawa nga ng tricks paulit-ulit. Tricks? Babaero tricks. Kawawang kalabaw. Kayo, kabisyo, nakakita na ba kayo ng tricks ng kalabaw? O na-tricks na ba kayo ng mukhang kalabaw? Yan ang ating siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Morning call! Basic! Morning tea! Morning, tis! Tanong mo, sagot mo. Kabisyo, feel good morning. Lutang eh. Hadlang matas, may punta kanina na mahapya, mabida, maray na aga sa inyo, kabos. Naimbag na bigat ka na kayo, apo. Maya pabak po kayo ngan. Pang oras na 7:31 ay kasam nyo na. Ang cool na, Angkol! Angkol Dago! Sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama ang pamansang tita. Dahil lang bakit ka nanonood ng radyo? Tita Tanya Chinita. My chinita girl, my chinita girl. Thank you, Col! Thank you, Grabe kids. naman. Sobrang love natin yung mga ganyang animals. Siyempre, pamansang hayop. Diba? Kalabaw. Kalabaw. Ayan, mag-call for donation ba tayo? Wala ba? Mali inaantok din. Ay, naalala ko yung ano namin. May kalabaw kami dati, pinangalanan naming Asi. Asi? Asi. Kasi di ba nauso si Asi Taulaba? Laki-laki ni Asi Taulaba. Oo. Kaya pinangalanan naming kalabaw. Nakakamiss yung Asi. province, no? So, yung mga bata emergency, hindi sa picture na nila lang yan nakikita, no? Kalabaw, no? Sa books na lang. Pero tayo mga batang 90s millennials, yan. Ay, oo. Nakasakay na ba isang tita Tanya sa isang kalabaw? Hindi ako nakasakay, pero dati isinasama ako ng tatay ko nung araw na magsusoga ng kalabaw, maghahapon ng kalabaw, Ay, hindi mo magpapakain ng- sinasakyan yung kalabaw nyo? Hindi. Maliit ba siya? Hindi, malaki. nakakatakot eh. Baka takot yung mga magulang ko na isakay ako sa kalabaw. Ikaw ba? Hindi, may Sumakay ano ka? kasi yung kangga. Kangga. Oo, doon ka sa kangga sumakay. Anong gagawin mo? Hindi nga ako sumakay. Ba't ba pinipilit mo? Ba't nagagalit ito? Tinatanong lang naman. Sinabi ko na hindi mang kanuri, pipilit eh. Dahil ang Ikaw, experience Col. ko kasi doon kay Asi, kasi hindi mo siya pwedeng sakyan dire-diretso, kasi mabalahibo yan, Makati sa, tapos putik-putik pa. So nilagyan namin ng may sapin na sako. Ayan, sakay ako doon. Inainitan na pala yung kalabaw. Nakakita ng yung putik, yung doon sa lumublob, nakasakay ako sa kanya. Nalublob din ako sa putikan. Ganun ang experience ko sa kalabaw namin. Kasi ko. Kawa.
Kawawa. Tapos nung namatay si Asi dahil nabaha, di ba, sa baha, nalunod. Marunong ang Ba't di kalabaw mo lumangoy. sinigol? Pagtapos mo sakyan? Wala na ako doon sa bahay. Nalunod siya. Napalitan ng bagong kalabaw. Babae Pero yung ang pinalit. lungkot ng pagkamatay niya. Oy, regards mo ako doon. Sa babae kalabaw? Pinangalanan naming Osang naman. Osang naman. Pero hindi siya Yung kalabaw naman, pag sinabi mong, he! Aalis yan, lalarga yan. What? Stop. Mag-i-stop yan. Pero itong kalabaw ni Tatay Abe ng... Anong tricks niyan? Bladed. Oh, yung mga luluhod. Roll over. Ginawa mong aso yung kalabaw. Say, aw. Umawaw yung kalabaw. Sandali. Maniniwala na sana ako, pero parang inatake yung kalabaw, Kasi yung kalabaw niya, pag pinahiga niya, humihiga. Paano sinasabi niya? Higa, siyempre. Lie down. Uy, asosyal ang kalabaw na. Uy, bakit pwede si Buster nga natin dito eh? Hi, Lie down. Buster. Oh. Lie down, here. Oh. Lie down. Oh. Man chicks. Oh, titingin sa chicks. Ganon ba yun? Ganon yung kalabaw ko, Yung kalabaw ko ayaw mag-araro. Pag walang chicks na kalabaw. Siyempre. Kaya hinihiram ko relasyon yung kalabaw ng kapitbahay para mag-araro siya. Basic. Basic naman yun. Yung ating mga magsasaka dyan, may bunta, mga farmers natin. Oy, good morning sa ating mga mahal na farmers. Oo, nagsasaka pa rin Hindi sila. po napapagod Papagod yung farmer? yung kalabaw. Kawawa. Naligo sa sa lawa. Yung kalabaw? Yung farmer. Uy, nakahubad sa ilog. Yung kalabaw? Yung farmer. May abs. Yung farmer? Yung kalabaw? Ginatasan eh. Yung kalabaw? Yung farmer. Ang sarap gawing niyan, yung puting keso, yung gatas niyan. Kaya gatas sa kalabaw? Gatas ng farmer. Inumin mo yung gatas niya. Gatas ng kalabaw? Ng farmer. Tulungan natin magtanim. Yung farmer. Yung kalabaw. Uy, ang bigat ng araro niya. Ng kalabaw? Ng farmer. Farmer. F po yan mga farmer. Sandali. Maniniwala na sana ako mga kabisyo. Ladies and gentlemen. Pakinggan nyo. Kalabaw ang kalabaw? Sabi ng farmer. Sabi ko iba yung tunog Parang gutom lang. Sinakyan sa likod Yung kalabaw? Yung farmer. Pasakay. Sa kalabaw? Sa farmer. Hoy, baka kayo na mananalo ng 1,500 pesos sa ating Love Those So Boundaries. Kaya tumutok lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!